Sibot ang personalis kang di masalang Masbate Fire Station katabang ang kataraid na fire station sa pagbuo kang nangyaring kasulo sa merkado publiko kang barangay Buena Vista, Uson, Masbate, alas 6:30 kasubanggi. Napag-araman, nagpo ng kasulo sa ginamit na generator sa merkado, maghapon kayang brownout sa nasambit na barangay. Huli taagibo ang mga tindahan sa light materials, kung kaya tulos na naglakop ang kalayo. Uminabot ang kasulo sa ikaduwang alarma, pasado alas 7 ng banggi kang ini ang ideklarang fire out. Kasi nagpapandar po sila ng generator. Yun po yung part na may mga... Yung iba naman po nakatabi, parang natakpa na po yata ng mga ano tawag doon, luna. Kaya po, kaya po yung luna na pamiyantakit nila, doon kumalat yung apoy. Kasi may mga ukay-ukay, yung iba po may uling pa doon na naka-display. Kaya po madaling kumalat po. Sigun sa BFP, uminabot sa 1.8 million pesos ang naging danyos kang insidente. Asin ikaduwang best naman na nangyaring kasulo sa merkado. Bali, next month talaga nakaprogram na yung activity namin sa Upland Ligtas sa Pamayanan. At sila po yung priority namin kasi nga nasunugan sila dati. At saka crowded talaga yung tao ang area na yun. Sarong paratindang naitalang nalugadan sa insidente, natulos man napigtawan ng first aid kang Mobo MDR Remo. Medyo tumas na ang apoy. Inabot siguro siya ng mga debris, mga nagsipaglaglagan na kahoy o mga matigas na bagay. Maswerte man na daing nadamay na residensya sa nangyaring kasulo. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal